Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Tuesday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa itong mga kapuso sa Laak ug New Bataan sa Davao de Oro Province. Sa mayong buntag. Mayong buntag sab Jill, ato sab kumustahon ang atong mga kapuso sa Dapitan City ug Dipolog City sa Zamboanga del Norte Province. Mga kapuso, dungan ta nga ma-amaze sa magic nga ipakita kanato sa usa ka nurse nga magikero pa jud ang giilang Dove manipulator sa Cagayan de Oro City, si Dexter Jauna. Samtang say ato sa makauban ang usa ka iladong makeup artist dinhi sa Davao City nga mo'y makeup artist sa mga pageant title holders. Atong sayron ang journey ni Rodney Noel Varquez. Ug sa Best Talk, makauban at ni Resi ang newest kapuso artist, Royce Cabrera. Una ka na mga kapuso, kung atong gihisgutan kagahapon ang mga probinsya nga lakip sa top 10 most richest provinces sa nasod, karong buntaga, nasayod ba mo kung unsa nga syudad sa Mindanao ang lakip sa top 10 richest city sa Pilipinas? Base sa datos sa 2019 Annual Financial Report sa Commission on Audit CONCOA, top 10 ang Davao City ug ang nag-inusarang syudad sa Mindanao nga nasulod sa top 10 richest cities sa nasod. Dunay total assets nga 19.78 billion pesos ang syudad. Misaka ang total assets sa Davao kung itandi sa 16.259 billion pesos nitong tuig 2018. Nanguna gihapon ang Makati City sa richest city sa nasod nga dunay total assets nga 233.79 billion pesos. Mga kapuso, dili gayud ba kompleto ang overall look sa usa ka pageant candidate kung walay makeup? Likod sa usa ka kandidata ang iyang glam team. Nakita din ha ang makeup artist. O karong buntaga ato makauban ang makeup artist dinhi sa Davao City nga nag-produce na og mga pageant title holders, si Rodney Noel Varquez. Sir Rodney, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Hi, may buntag Sir Jill, may buntag mga kapuso. Sir Rodney, unang-una, sir, pila na ba kakatuig isip usa ka makeup artist ug paunsa po nagsugod ang imong career niini? Actually, Sir Jill, nag-start to go makeup, Sir Jill, no? Katong bata pa ko, Sir Jill. Pero, gi-career na ko siya, Sir Jill, mga 8 years na, Sir Jill. Then, since bata ko, Sir Jill, no, kay love na ko ang drawing, love na ko mag-design. Then, accidentally, Sir Jill, no, kay nag-makeup ko sa ko ang classmate. Then, dito na nako naganahan mag-makeup kay gina-appreciate nila ako ang work. Nag-start ko makeup sa pageantry, sir, sa tungod sa akong amiga, sir. Gi-invite ko nila na mag-makeup sa barangay pageant. So dito ko nag-start, sir, school pageants, barangay pageant. Mo jud ang ako ang start for makeup sa mga pageantry po. Sir, kinsa na ba nga mga pageant title holders nga ikaw ang nag-makeup? Sir Jill, ang mga beauty queen na ako ang na-makeupan or naayusan, Sir Jill, no? Diri sa local. Sa Mutia ng Davao, Sir Jill, 2016, Molly Chodoro. Mutia ng Davao, 2017, Reyna Kobayashi. Then, ang Diwa ng Davao, 2018, Cindy Benedicto. Mutia ng Davao, 2019, Clydal Tabacolde. Sinag ng Davao, 2019, Yulen Napuli. And Mutia, Pilipinas, Asia Pacific, International, Liza Castro. O ang Miss Silka, Philippines, Katrina Johnson. O bless kayo ko, Sir Jill, no? Kay na-try po na kong make-upan sina Miss Universe, Philippines 2017, Rachel Peters, Miss Supranational, Jaza Wellar, o ang Miss Earth na si Karen Ebasco o si Angelia Ong, Sir Jill. Sir Rodney, unsa ba ang mga things to consider para mubagay ang makeup sa usa ka tao?
Sir Jill, pag sa pageant, Sir Jill, sa ako amang good Sir Jill, mas nasanay ko Sir Jill na pag mag-makeup ko pageantry, di kay nako siya i-heavy makeup. Siguro Sir Jill, nasanay ko na ako ang glam look sa iya is kanang mugawas lang pud ang ilahang natural beauty Sir Jill ba. Bali i-enhance lang nimo sila. Di nako sila bali i-transform like kanang matabunan na ang ilang original face. Ana Sir Jill. Sir, unsa ba imong most memorable experience imong career isip usa ka makeup artist? Siguro Sir Jill, no, ang pinaka-memorable na ko na experience kauban ang candidate o kauban pud nako ang team Sir Jill kay dili man jud makompleto ang babae mo beauty queen ko wala ako ang team. Siguro Sir Jill, no, kanang madaog sila kay dako kaayo siya overwhelming siya Sir Jill kay nakatabang mi sa bata na matupad ang ilahang pangandoy as a beauty queen. Number one is dapat tan-awon nimo sa usa ka client kung mabagay ba ang makeup sa iyang outfit or unsa ba yang atenan ba or kasal ba yang atenan or party ba yang atenan. Sir, unsa ba imong mahatag nga tips sa mga gusto ma-boost ang ilang confidence through how they look like using makeup? Sir Jill, my advice sir is be yourself, sir. Then ayaw kasawa mag-explore sa mga bagong trend sa makeup, sir. Then ako ang permitting motto, sir, kay dawaton nimo tanan mga criticism as makeup or in terms sa makeup kay dito jud ka mag-grow, Sir Jill. Sir, unsa ba imong ma-feel every time nga madaog ang imong kandidata? Sir Jill, to be honest, Sir Jill, kay very emotional jud ko na pagkatao no pag ako ang kandidata Sir Jill no kay madaog niya tapos na sila sa stage Sir Jill no kay kanang ambot Sir Jill makahilak na jud ko or maski makasulod lang sila sa 5 makahilak ko kay siguro pagtawag sa akong candidate na top 5 siya kay ang priority masulod sa akong utok kay katong imuhang sakripisyo or imuhang struggles kung unsa siya nag-grow as a candidate or as a beauty queen Sir Jill. So mao to Sir Jill, love kay nako na ang mga bata Sir Jill na kanang gina-push through jud nila na himo silang beauty queen. O karon mga kapuso, ipakita ka nato ni Sir Rodney ang iyang actual nga makeup session. Maayong buntag, kauban nato karon si Katrina Johnson, ang ako ang model, o si Philip Mandido, ang ako ang hairstylist. So, let's start. Now, spray a face mist all over her face and apply a good serum on her face to add more glowy look. And apply a good moisturizer according to the type of her skin and blend it well. Use a good coverage liquid foundation on her face and apply a little amount of powder foundation para iwas tayo sa cakey. You can also use powder, velvet, or cream blush on your face. For the eyeshadow, I use shimmer and brown pan liner for dramatic look. Next is for the clear brow gel for the brows and mascara. And the most important product is the highlighter. So, gradient color for her lips so that magmukha siyang Korean. And we're done for the natural glowy look. Wow, ganda naman! Dahil salamat Sir Rodney for sharing your skills and talent sa itong mga kapusong Mindanawan ug amping always, sir. Chillax sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Argel! Maing butag mga kapuso ug welcome to Visto. Kadong buntaga atong makauban ang usa sa ato ang newest kapuso artist. Wala lain pa kundi si kapusong Royce Cabrera. Maing butag Royce and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Welcome to GMA, our newest kapuso. Kamusta ka na? Thank you po. Maayong buntag din, Kapusong Mindanawan, and sa inyo po, maayong. Yun, okay lang naman po, okay po. It's so good to have you this morning. How does it feel naman to be at home dito sa GMA Network? Syempre, una po medyo kinakabahan din, ganyan. Pero yung excitement po at yung enjoyment nandun eh. Kasi syempre, bagong bahay. Ayun, ako excited din kami para sa'yo. But bago natin pag-usapan ang career mo, let's get to know Royce naman muna behind the camera. Ano ka ba? Ano ba yung interests mo? Ano yung hobbies mo naman?
Ako po, well, pag wala pong trabaho, pag walang shoot, sa bahay, workout lang, mga buhat-buhat dito, dumbbells, gano'n. Tapos, nagigitara, naglalaro ng video games. Simple lang din naman po pag walang trabaho para medyo ma-enjoy ko rin yung sariling moment ko, gano'n. Parang alam ko marami kang mga fans na gusto kang paglutuan. Ano ba yung favorite food mo naman? Uy! Right? Sarap. Pwede ba? Ano lang naman, sinigang na baboy lang na maasim. Ayun. Pwede na ako doon. Nako, hindi pala Ayun po. complicated ang gusto ni Royce. Ayan, at mga kapuso, alam nyo na. Yes, boss. Hindi lang naman. Pero Royce, we are quite curious kasi we know, di ba, that you graduated with a degree in construction, engineering, and management. Pero paano ka ba napunta sa showbiz? Yun nga po, no. Actually, ako rin, hindi ko alam. Joke po. Bali, attorney Rez, ano po, kasi during yung high school and college days ko po, medyo napapasali sa mga pageant, syempre, dahil sa mga tropa, ganyan. Tapos, nung sumasali po ako doon, parang nagkakaroon ng mga opportunity na may mga tumatawag kung gusto ko mag-audition, mag-BTR sa ganyan. Tapos hanggang sa unti-unti na parang na-enjoy ko na pala siyang gawin. Tapos hanggang sa during college days ko, sinubukan kong pagsabayin, so parang working student. Ayun po, hanggang sa natapos ko, tapos nagpatuloy-tuloy, nandito na po ako ngayon. And now that you are a certified kapuso, ano yung mga projects that you want to take on now that you're with GMA Network? Madami naman po kasi nakusap ko nga rin po yung management ko sa GMA. Sabi ko naman po, hindi naman po ako sarado sa mga role na ibibigay nila. Hanggat maaari, gusto ko maging versatile actor ako eh. Kung ano po yung role na gusto ibigay, gagampanan ko po. Meron ka bang mga gustong makatrabaho naman, Royce? Opo, sa lalaki po, si Sir Dennis Trillo. Kasi siyempre alam naman natin na talagang mahusay na actor siya. Sa babae naman po, si Miss Sanya Lopez. Yan, siya sa mga trabaho. At saka, you're also part of GMA's Network's Artist Collab, Celebration of Love. Can you tell us more about this? Yes po, nagulat nga po ako kasi halos kakapil ako bago sinama agad ako nila Ma'am Tracy. Well, nakakatuwa kasi alam mo yon na parang talagang sobra yung pag-welcome nila sa akin. Ramdam na ramdam ko. Tapos kahit nangyari pa tong pandemic, alam mo yon talagang meron paling way. Pinapakita pa rin sa'yo na may pagkakataon pa rin para sumaya. Na wag masyado tayo magpakadala sa stress na nangyayari sa atin. Batiin mo naman lahat ng mga friends, mga supporters, and fans mo dito sa Mindanao, Royce, and invite them also sa lahat ng iyong upcoming na mga projects. Mga kapusong Mindanaoan, maraming salamat sa inyo sa pagsuporta sa akin sa larangan to. Lahat yan na-appreciate ko, lahat naman yan talaga sinasa puso ko, and sana huwag kayo magsawang suportahan ako at subaybayan lahat ng mga darating na project ko, and marami tayo dyan. Meron darating. Thank you very much, Royce, for your time this morning. It was really lovely talking to you. Thank you po, Attorney Renzi. Thank you po. Salamat sa inyo lahat. And that was Royce Cabrera, mga kapuso. Tutok lang mo kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, labing natagaan og pasidungog og importansya ang atong mga medical frontliners karon tungod sa dili tiaw ang ilahang pag-atubang sa pandemya sa COVID-19. Apan karong buntaga pinasahi ang atong makauban sanglit gawas sa pagka-registered nurse o sasab siya sa mga ginalantaw nga maayong magician dinhi sa Mindanao. Atong makauban ang Cagayanon Dove Manipulator nga si Nurse Dexter Jauna. Sir Dexter, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Buntag sa tanan, may buntag Cagayan de Oro, whole Mindanao, may buntag sa tanan. Karon sir, atong hisgutan ang magical side sa imuhang life. Sir, paunsa ka ba nagsugod nga mahimong usa ka magikero? Ani ang story, sir? Katong 10 years old pa ko, nag-enter ko kuan, upan ako magpapal-enter ni og birthday party. Ug sa inagtong birthday party na ay magician. I-guest sila sa birthday party. Then dito ko nagsugod na mura ko nagbuang sa magic. Pag umana to, grabe kong hilaka. Kaya gusto kong makatulog magic. Then swerte po ko, suportahan ko sa akong magpapa. Giadtuan na mo sa balay sa magician. Kami uban sa akong magpapa. Ibayaran sa akong magpapa ang magician para tudluan ko. Then dito nagsugod akong magic live. Dito. At doon rin nagsugod din ko 10 years old until now. Dahil mo kong magician. Pero as professionally, kanang
paid magician gyud, nagsugod ko 15 years old as professional magician. Sir, unsa-unsa pod ang mga magic tricks nga imuhang kasagara ginahimo ug ngano po ka gitawag sir nga Dove Manipulator? Actually, sir, all around na akong magic, tanan. Actually, master na ako tanan magic, pero ako kong specialty magic is Dove. Dove magic. Usa ko gitawag na Dove Manipulator, kaya akong specialty is lapati mo gawas, mawala, tanan. All about magic sa Dove. Muna ko specialty sa magic na ko karon. Sir, asa po kasagad naga-perform kani adto? Actually, sir, bisag asa ko ga-perform, sir, moabot ko og Buwan, Cebu, Davao, Bukidnon, Iligan, Cotabato. Actually, abot ko Manila, sir, para mag-perform lang ng magic. Kuan ko, sir, kanang magician sa adlaw o nurse sa gabi. Dayon, ang katong before COVID, maka-cater ko magic show, 4 to 6 shows a day. Katong ginaadto na before COVID. So sir, ginaunsa nimo pagbalanse imong kinabuhi isip usa ka nurse o isip usa pod ka magikero? Wala ko, sir, time management. Time management lang ko, sir, kay buntag hangtod gabi mag-show ko ana. Then akong duty sa hospital panggabi ko pirmi sa una. Ga-request ko og ginasuportaan ko sa mua sa akong manager na mag-night sa una, night lang tanan. Sir, aduna ba kay mga kompetisyon nga nadaugan na o naapila na? Actually, sir, kalayuan sa Ginoo, nana ko gi-apilan, sir. Tulo ka buok 2010, 2013, 2017. Ang kalayuan, sir, ako na yung champion. Ako na yung defending champion sa whole Mindanao. Competition, magic competition sa whole Mindanao, sir. Kalayuan sa Ginoo. Ako na yung pero after ato, sir, wala na po nag-join og mga competition na to. Kaya ako may defending champion. Pag human ato nag-judge lang din ko sa magic show sa uban. So sir, paunsa nimo gina-perform ang imuhang mga magic tricks? Muagi pa baka og masusi nga training? Actually, yes, sir. Muagi pa yung masusing sir, training tanan ahe kami mo magician, sir. Actually, nana ko yung magic school, actually. Katudlo ko mga magician na rin. Ligid sa yun ang magic, dapat months and years of good, sir, mastery. Mastery na magana ang magic. Usa murag kayo murag lisod yung ang magic na tunan. Pero matunan gud, walay utang na dili matunan. Ug karon mga kapuso, ipakita kanato ni Sir Dexter ang iyang paboritong magic trick nga siguradong makapawaw kanato. Nakoy tela. Green na tela. Ato lang huyupon. Green. Ay mo siya og stick. Karon na ako'y frame sa kalapati. Drawing ni actually na sa frame. Kita ba? Pag ato i-click, 1, 2, 3, may mog tinuod ang kalapati. Karon na ako'y baso og gatas. Ibutan na to ang gatas. Dari. Dayon na ako'y crystal clear na ako ang box. Wa mo'y makita, di ba? Kaya wa mo isulod yun. Wala. Ato lang, kung inom ko gatas, ato isubutang dari. Pag-iap na tag 1, 2, 3, may mo nagkwarta tanan. Kwarta! Karon, kung may last magic na ako'y baraha na rin, makita niyo baraha? Kasi pagtanong niyo, buslot or bangag? Dua-dua. Naiuban mo ingon na buslot na po bangag. Actually, bangag ni. Kita ko ninyo, bangag. Bangag. Pero ako lang i-wave, tanaw-tanan, sa bangag. Anao lang nato. Nahimo siya og sticker.
Kung ano itong sticker. Kung ano itong sticker. Nawala ang bangag. Nawala ang bangag. Salamat, nag-enjoy unta mo sa akong sample magic. Wow, grabe no, frontliner hero na, magikero pa. Di basta-basta mga kapuso. Dagan kayong salamat Sir Dexter sa imuhang oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirmi sir. Say alang sa makeup artist nga daghanag mga pageant title holders nga na-produce nga si Rodney Noel Varquez nga angay lang gayud nga dili mo undang sa pag-explore sa bag-ong trend sa makeup ug ang labang importante ipatigbabaw ang totoong ikaw. Samtang Jill, daghan gyud ta nga na-amaze sa mga magic tricks nga gipakita ni Sir Dexter Jauna o gani siya ang 3-time stage magic defending champion sa Mindanao. Sayog mga kapuso, blessed ug excited na ang usa sa newest kapuso artist nga si Royce Cabrera alang sa iyang mga proyekto dinhilang sa Kapusong Estasyon. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakat-on kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Aristotle nga it is during the darkest moments that we must focus to see the light. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayo kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.